Ito ni masahon mga kaigsunan. Sinsya na mga pagaw-pagaw na ganito taon ng inyong bus nga lang. Kaya sugat pa 24 speaker ta sa Mandawi sa ilang pure worship. Medyo year din na po nila mga igsunan. Kumanato, biyahe na po dito rin. Sa 26, biyahe din rin. Speaker na po diya sa Mahayahay sa Indoor Crusade. 26, so 28, 29, kaya bawa na magiging-pugikan mga igsunan. Pagkahuman, pagkasabado simba. Matugod na kong mayo mga kaigsunan, pero di ko katugod, isugmat akong insomnia mga kaigsunan. So, isang nindot ang hotel dito nag-ipapuyan sa mua dito sa Omoroy, di kayo makatugod mga igsunan. Gabi na kayo kumakatugod, mata-mata mga igsunan. Hangtod gabi wala akong tilo, medyo paas na. Pero madunggan naman ka, huwag mo pagkaw na galing, pakusgid ay ng mixer para dumog pa mga igsunan. Amen, praise God. Revelation chapter 4. Ugma, wali na po mga igsoon, yampun po ninyo, makawali pa po dito sa atong New Year sa Mayahan. Amen. Siya na may tigiya sa tingog, siya rin muhatag og tingog mga Kristiyan. Amen. Revelation chapter 4 verse 1. For the sake of time, dili lang ta magbasa mga igsoon sa verse 1. After this, I looked, and behold, the door was opened in heaven, and the first voice which I heard was as it were of a trumpet talking with me, which said, Come up hither, and I will shew thee things which must be hereafter. Tapos diin, imitanaw ako, ganiya karon diya sa langit, ang sa kapuntahan ng ilablihan. O katong unang tingog nga akong nadungog, nga misulti ka nako nga daw huyop sa trumpeta. Mingon ka nako, saka nga rin. O ipakita ako kanimo ang kinahanglan magakahitabo. Tapos miini. So, preaching this afternoon for ilang minuto ang nangyatag ako. Pastor Dar. Ilang minute. On the subject that says, after this, move on. Humani ini, abante. Humani ini, patayo. Atay ba yung ato mga kamang mabuon yan? Si John, sa research, mao'y kinalugayang namatay sa tanang mga apostles. Itawag siya John the Beloved. Well, siya man po ng pinakabatanon, matod pa sa mga sugyot sa mga scholars, na siya ang pinakabatanon sa mga apostoles, siya ang pinakasweet ng Jesus Christ. That is why, daghang mga revelation may ipakita kaniya. Nga sa iyang sulat sa pinadayag, iyang ipakita o iyang gisulat, asa gipakita sa Ginoo o unsa ang gipakita sa Dios kaniya. Maunang nahimutang lipon, nahimutang maningkamot sa pagalagad, kaysa pinadayag klaro na kayo. Hallelujah, hayag pa sa utong tutok ang atong padungan mga kaigsunan. Di man taganahan sa atong presente, di man taganahan sa atong mga kagahapon, pero sa pinadayag klaro nga nagsugyot. Adunay nindot kakaugmaon, adunay nindot, hallelujah, nga diin patulungan sa mga taong nagpagkayo, sa mga taong nangalagad, sa mga taong magpanahugon. Hallelujah, adunay nindot kagihanggang dito sa langit. Amen. Amen. Maunan iyang gihulagway unsa atong palungan. Isulog igala wa ta mga lagad tungod lang kay atong gilikanan mao ni at relihiyon. Wa ta mga lagad tungod lang kay atong karelasyon ingon ani ang relihiyon. I don't know kung unsa inyong rason sa pagalagad. Hallelujah, pero personally nganong nangalagad ko sa Ginoo kay naatay nindot nga patungan. Amen. Hallelujah. The Bible tells us na dunay langit nga giandam sa Ginoo. Nakita ni Juan panon sa mga niluwas, silang tanan nagadayeg sa Diyos. Come
Nakita mo lang, hindi mo dahil. That's right. Sir, bang nito, shopping? Mag-mauling? Iba, tingnan ito, pulos pagkain. Pulos pagsinggit. Iniwan, daw-dahulog sa dalugdog. Ang napatay dito sa langit. Oh, hallelujah. Salamat sa lindot ka inspirasyon sa mga ketohanon. Salamat! Worth it! Ang atong pagpapunyay! Ay, sa Lord, palagpak para sa Diyos. Hallelujah! Hallelujah! But, adunay portion sa atong gibasa. Gadin kung di takabantay. Praise the Lord, adunay gitawag o pulong. Gadin, hallelujah, bisang tuod. Praise God, kamay lang na portion sa maong bersikulo. Apan kung di takabantay, madiskurahi ta mga kaisunan. Nga naman mingon diri, after this, human nihini. Saan sa ba? Human nihini. Human nihini. Kaya naman din, natayagian. Pwede humanin mga paghila, kamahan, humanin mga pagbako, humanin mga problema. Amen. Adunay mindon nga saad sa Ginoo. Hallelujah. As a preacher, di ko muwali nimo. Nasabtang nakalagad sa Ginoo, huwag pagsulay. No, no, no. That's not the gospel. Pero sa pagpangalagad sa Ginoo, daghan ng mga challenges. Ayaw, mapiling niya. Come on, after this challenge, after this trial, nagkaroon pang panahon tayo. Inindot ba niya itong ginapilan? After this, every day, dagat mga unexpected things ka mahitaw. Amen. Diba? Muna ang kinabuhi, di matagaan. That's right. Amen. Main mong katawar mo, kita ng Pinoy. Minta nila sa pinamauli. Diba, magpundok-pundok ka. Kanang na-atmosphere sa katawa. Huli o jokes kung siyang. Ikawaan ang atmosphere na yung tingog. Kung siya kayo pausan eh. Tinodi. Kaya ang kinabuhi, mga kaisunan, anak na ginagawa. Gulo pala ang buhay ay gulo pala. Pero pinapili mo katawa. Pero posible umang imong simon. Pagkasabitan mo ka, mga kaisunan. Praise the Lord! Amen! Ipakita ni Juan mga kaisunan. Hallelujah nga naay posibleng may tabo. Ngani ang revelation na gisgotag mga kasakitan. Ang revelation na gisgotag mga paglutos. Ang revelation of sad. Gisgotan. Hallelujah. Nga naaragyoy katapusan ang tanan. Come on, ang 2023 di pwedeng di matapos. That's why year-end Thanksgiving 2023. I don't care kung dagang kagkabuglawon nini nga tuiga. I don't care kung bihani nga balatian nini tuiga. But I will tell you, you are still alive. Buhi kami hapon. Nagpapatuod na. Nabahayo ang Diyos sa iyong kinabuhi. Come on, nakasigit kami hapon. Nakasal kami hapon. Nakasimba kami hapon. Hallelujah! Salamat sa lindot na pagulungan. Pero ang pinakalisod sa hay, sadyang mabilanggo na sa atong mga sitwasyon, mabilanggo na sa atong mga problema. Kaya na dito ang may problema. Murag magtukang mo na yung
Ba? Kung hindi ka man dagang pagkamatay. Ganito sila, problema na lagi natin. Problema lang ganito sa kasiwana. Grabe nila. Mahal na iskino. Pero nalipay ko sa katuwid. Waga ka salamat. Right. Hallelujah. Napaganda. Emosyonal kayo ta. I don't know kung nagkalumog ko na istorya. Naman na sa ako mga preaching mga isyon advertisement na gamay. Nasa YouTube mga isyon ako YouTube channel. Di ko tinguha ang musika. Request na sa taga-Bohol nga na ako mga preaching ipa-upload mga kaisyon ako makikita ko sila. So, subscribe. First time ako na yung please subscribe. Ito, di mo kao yun. Ayun. Sabi ito. Will be Bruniola Junior man siguro ang YouTube channel na communication. So ako yung Facebook account, saan ko ng asawa mga YouTube lang kailan ako mag-upload mga kaisun. So kita siya mga preaching na ba, ito ko nakatulog naman. Atong siya mga kaisunan sa tunay. Tingnan siya. Ako yung pinaka-problema ng tao sa tibok kalimutan. Saan na nakatubang siya sa ubok sa tunay. Huwag ko'y kwarta. Huwag ko'y uyab. Pati ikaw na may pamatay. Paghapit na yung bulso, babae Pilipinas. Ay, nikunit niya. Nikunit ba? Bay! Ayaw bay! Samtang buhi pa may paglaong bay! Tungkol sa nipupong niya mga kaisunan, nahupay ang iyang duga. Wala siya magpakamatay. Kabalo mo o siya ngita mo. Sa tanang kwarta sa iya buso sa iya jacket, iyang liko o iyang ihatag sa taong nagtampang niya. Nabay, kabuutan niya ba eh. Imuha pa kung gitagatong kaya gitambagan ka. Siya gitagaan ka ba eh. Napamay mas patig na ako kasi po. Abi na kung ako na pinagabating na ako, mas pati pa man ay kaysa suwa. Wala nalipay na kung di na ako magpakamatay. Ikini kagwapo yung papasuhin rin, basta ikini kagwapo, ditipindi manis katapat. Samot na rin kamaki, dipindi manis katapat. Iman, gumayuga. Ako ay kinagabahan sa Tatibok del Rosario. Tuo ba na nagi mas wapa. Ako bitaw, wapo, lagi mong wapo. Maminyo kung di ko mo. Nagwapas ko nga sa... Pero lagi ano, naglupay mo. Lumayan na. Pero di ko musubok nga, ako lagi wapo. Mau po na sa problema. Nakakay problema, pero ay dito na ikaw ay ang problema. Kung nakalahutay magani sila, way rason di po kakalahutay mga kaisunan. Hallelujah! After this, hallelujah! After the trial, after the circumstances, after the hardship, here comes salvation, here comes reward, here comes joy unspeakable. Amen, I believe. Niining panahon na karon, hallelujah. Nagkakristuhanon nga din. Likon sila sa pagalagad sa Ginoo. Apanabilanggo sila sa ilang mga present situation. Nga naman, wa sila magunahuna. Unsay kanindot sa unahan mga kaisunan. Maunang si David, magkanaaw tatay, huna-huna ni David. Mingon siya, hallelujah. Ang adunay katawa. Adunay, hallelujah, kalipay. Weeping may endure for a night, but joy cometh in the morning. Ang paghilak, hallelujah, pagahimon sa tibok gabi, but surely sa buntag aduna na buhi kalipay. Hallelujah. Ramay kalisod karon sa Rosario. Sultihan ka. Hantong may kinabuhi. Napay taglaom. Na maglipay. Na kalalanginan. Na makadawat o milagro. Na ayohon sa inyo. Makusog ka palakpak para sa akin.
kagahapon. Praise God, hallelujah. Maay kitang muhandom sa atong presente o sa atong kagahapon. Diri ta magaling. Sa lang. Kapito na ba kasaha sa nanyo? Makita mo timaan. Amen. Maglisod na move on. Amen. Sana mo yung move on. Lisod kahit na move. Kaya na ako yawa, magsighong-hong di mo na di ka move on. Yawa, yawa, kiyot mga kaibigan. Kasi niya, anis na lang tama nga kaibigan. Kisa may mga nakaagi sa wapaluwas na nakaagiging pangkalimutan ng lumutan. Taas ang kamot. Pros girabong dari tanan. Taas ang kamot. Sa wapamuluwas na nakaagi mo mga bisyos kalimutan. Taas ang kamot. Mga balaan din mo bante. Oh, nasiguro mga dadadig din may tarahubog, may putangiro. Grabe nyo mga struggle. Sa dihang luwasog ka sa Ginoo. Ang trabaho ni Satanas, pahinumduman kasi mong kagahapon. Labi na mong tindog na sa tubangan. Ang tanad! Kinakala mo dahil sa ito! Kinakala ang pagkabalaan! Bongong na yung Satanas. Adik mo kasuna. Ngayon na kapitaw-bitaw. Ang may isong mutulan na kinuhuluwas na ta. Okay, di naman tabuhan yung pagkabalaan. Ganun, hungungan ba? Do you get my point? That is what nino si Jeff Arnold mga kaisunan. To be honest, tanan, ngandikan sa kalimutan ng mga buhat sa dahil iluwas siya. 10 to 15 years adjustment. For what? Oh, chicks boy ka sa una. Pagkabig na kas Ginoo. Na yung ban, dali na kayo mausap. Pero na yung ban, dugay kayo mausap. Oh, hinibog kag chicks sa una. Ikabig kas Ginoo. Magkaingon ka, pagkabig niyo, pagkapitikusan mo, mas nagang pa yung chick sa pitikusan. Lisod kayo. Nga naman, maglisod kag move on. Praise the Lord. Hilig ka sigarilyo sa una. Oh, pagkaluwas mo. Kita ka manigarilyo, napanaksa. Dito bitaw sa Maya, Pastor Darwin, ako na'y mimbro nga baguhay pa ba, mag-isot pa sa via service yun. Dahil kinig Pastor, mga tulungin sa balay-balay, bisita sa mimbro. At tayo ni Ima, nigarilyo. Bakong ipagingos pa sa mayang bon. Sigarilyo mas balay. Abi niyo sa ibuha, ikaw. Nga ang nagtindi, Pastor. Kuya, watog ng luwa, iba. Bahay ko na. Sa ako na lang. Suhod kayo sa ilang ako nag-lisod. Praise the Lord. Pag-lisod, tag-move on. Amen. Kay maunay trabaho sa atong memory. Gamito na ni Satanas mga kaigsunan. Aron pa inumduman ka sa atong mga kagahapon. Pero sutihan ta mo. Ngayon ang Biblia, mismo ang Diyos ngayon. Kung maghinulso lang mo ang inyong mga sala, di na nako pag-hinong duman. Kalimta na lang sa Ginoo. Kung nakamubon ng gani ang Ginoo, kinahanglan mo mubon po ka. Abante! Lakang! So, galing memory na to, makatabang ni pero na yung sahi. Magsimba ka sa Ginoo. Minumduman pa ito mo mga 10 years ako. Hindi na makatapat mo ang hindi mo naka-diferensya ay nabuo na katoy gamila pa rin. Paglingon ko ang lipak mo niliskuhan niya ito. Iso. Ay, doon ako nainom na ng isa may mga natawag ng 1991 or 1990. Wako'y kayo dadari. Sa high school, gidiscuss ni sa una. I don't know kung nangalipuro sa una, patala ba? Kanang kaligtasan ni Kandata. Sorry kami mga teacher rin. Pero kanang kaligtasan ni Kandata, ba sa Kandata?
nga diin dito daw sa impyerno. Kunya nagtanaw ko ng Ginoo dito sa impyerno, dito mga kasakit sa mga tao dito. Pagtanaw niya itong tao si Kandata, nainumduman ko sa Ginoo nga katong dito pa nis kalimutan na ay sana paitin ba? Sa iyo sa damang. Sa dali. Damang. Nay damang. Nga may aki sa iyong tumuduan niya pakyat. Bisag dautan ni pero nakabuhat pag-ibayo. Waman pakyat damang. Niingon ko no ang Ginoo nga hugan ko ni bisig. Gihulgan ng bisig dito sa impyerno. Dito man sa langit ang Ginoo kuno na wanas Biblia. Tuntunan kuno bisig. Pagtuntun kuno dito gid Kandata na tumo. Ang gibuhat ni Kandata pagkakita sa bisig. Katay siya. Yes! Late! Uy, pagkataw-taw na buyog-buyog man, daghan mo pong sunod sa iya. Nangagkapon, iyayahan pag mga kaaway. Sikat-sikaran, bitaw niya mga kaisunan. Giputo lang bisig mga kaisunan. Patay sila. Kadung na mo yan ang istorya na napoy. Girapture mga igsoon, pagtingong ko sa trompeta. Grabe ko nung kinitawahan na faithful pero madinong tanon. Pagtingong sa katapusang trompeta, bayaw ko kung katong tawahan na may dinong tanon ba? Wow, dahil ko sa rapture. Paglingin niya, kitaan man niya yung mga amigo na ginilagay. Tanglahat sa iyo mga amigo niya nga nakaaway po niya. Iyang ipakyuhan mga kaigsoon niya. Dipakyuhan mo, kaya bawal mo sa ipakyo mga kaigsoon. Dipakyuhan, siya balik. That's a problem kung di pa rin ako. That's right. Mauling gihimo ang year-end mga kaigsunan Thanksgiving. Kaya kung unsa man ang 2023, nga kapagyasan kalimti na na-abroad. Unsa may kayo ubos nimo sa 2023, kalimti na na-sister. Kung naman may mistake sa 2023, pila na lang ka-oras. Bago na pong kalipay. Bago na pong pagsasalamat. Bago na pong kadahugan. Bago na brother. Bago na sister. Aron mas nakapasalamat ka ka. Palakpakan pa na po ang Diyos ang kaigsunan. Philippians 3 verse 13. Brethren, I count not myself to have apprehended. That is one thing I do, forgetting those things which are behind, and reaching forth unto those things which are before. I press toward the mark for the high calling of God, for the prize of the high calling of God. Ayun Santos Pablo, hallelujah, wala ko giisip ka kung madaugo na yun. Kapag mo niya akong gibuhat, kalimtan ako ang akong mga nangyari. Samtang itanaw na ako ang akong butang na nasa akong unahan. Amen. Nakadagan ko alang sa maong reward, alang sa maong ganti. Isunog alam mo, di baka palangay sa atong maturity. Di dahil tang malimot, hallelujah, sa mga batik na kagahapon. Di dahil tang malimot sa atong mga sala. Isunog ala, samtang buhit pa ka, kung masipyat man ka igsoon, ayaw kalimot mo bangon, o mangayo pasaylo sa Ginoo. Lord, Lord, give me another chance, because the Bible said, as far as the east, as far as the west, hallelujah, makumanang gugma sa Ginoo, o ang iyong pagpasaylo. Praise the Lord, hallelujah. Kinahanglan atong kalimtan ang mga butang, mga kaigsunan, nga diin mo'y nakapaluya ka nato. Atong kalimtan ang mga butang, nga diin mo'y nakapabukat sa atong pag-alagad sa Ginoo. Maglisod kag abante, hangtod di ka kamaong mo-give up sa mga butang, nga dili makatabang ka. Isod kag abante mga kaigsunan. Kaya just imagine, naglakaw ka, dagang ganda. Usong na ka, matika.
Ang uban nga, hayon na kayo. Ikaw kayo, dagang kay kagayubos. Dagang kay kagkapaitan. Dagang kay pagdumot. Di ka kalaka. Amen. Ang uban, grabe ng sayaw-sayaw sa unan, ikaw napakasaway. Right. Basta rin mahiwa. Pero ang uban, praise the Lord. Biyay ang di katapang. Amen. Gusto ko kasi, may mga tao sa kinabuhi na to. Bisan din na to ma-apply sa spiritual. Bisan sa literal, sa physical, mga gekson, asa may estado sa kinabuhi. Nagi mga tao sa atong kinabuhi, nga atong mailahina, na di makatabang na to. Kalipin! Amen. Nay, maguyab nga, nagbuwag sila mga kaisunan. Ang babae, ini babae po noon, ito kayo makamukol. Inood mga babae? Oo. Ako na yung makamukol. Yung babae, pinakay, years ang pinabay. Huwag yung makamukol sa sudat. Timing nakita niya ang iyang uyan. Malalaki ang ex pa niya. Mga 2 years sa milabay, 3 years sa milabay. Pagkakita nila, nangyayag na lugar. Ang iyang gidugo. Gidugo sa babae. Bilang kugita kung babae sa lugar. Kaya lugar. Hindi ko kamupun. Abi niyo gibuhat sa ex. Isang pa. Bruha, bastas! Kaya nagpaputang na naglunghan mga guys. Nabayo ka diyan mga guys. Bruha, bastas! Siya pagkamugod pero ang laki, wala, mumo na. Bitransfer na mga guys. Ay mo pagpagkabayo tama. Kasi mo yung wala mo pasurili, kailangan mamungkol, magbayo ko nun. Example. Amen. Kailangan magpupunta. Praise the Lord. Kung naman tayo hinumduman, katong kayo sa Ginoo. Katong pabor sa Ginoo. Katong pagpasaylo sa Ginoo. Katong panalangin sa Ginoo. Kung naman tayo dapat hinumduman, ang katong mga butang nagibuhat sa Ginoo. Look what the Lord has done. He healed my body. He touched my mind. He saved me. Look what the Lord has done. Amen. Dapat mo na itong hinumduman. Hapit na ang bagong tuwing. Advance Happy New Year. Pero tiyanda mo, daghang nang nag-goal New Year's resolution, nangamatay na lang, wag hapon katuman. Pero ba, wag pa mausapan nilang pangunahuna. Praise the Lord, hallelujah. Wag pa mausapan, nga naman wag pa sila magkatutok sa tinunanay, nga dapat tutukan mga kaisunan. I believe that God, hallelujah, ano na mensahe ining kapunon karon, kung naman kay gihambin ining tuiga, it's time nga atong i-surrender sa Ginoo, Lord. Hapwai ko sa akong mga kasakit, Ginoo. Hapwai ko sa tanan na akong mga nabatsagan nga di maayo. Hapwai ko, Ginoo, aron mas dugaan ko, Diyos, o gahon mas masunod ka sa akong kinabuhi. Walay laing pinakahigdot sa atong kinabuhi nga atong hunahunahon kanunay ang pagkamaayo sa Ginoo. I believe na familiar mo na rin. Philippians chapter 4, huwag ko masipin. Verse 7. And the peace of God, which passeth all understanding, shall keep your hearts and minds through Christ Jesus. So verse 8. Finally, brethren, whatsoever things are true, whatsoever things are honest, whatsoever things are just, whatsoever things are pure, whatsoever things are lovely, whatsoever things are of good report,
if any virtue, if there be any virtue, think on these things. Amen. Ya, ito sa mga Bisaya. May plus ko na lihat. Philippians 4, mo naman? Sa katapusan mga igsoon, bisan unsang mga butang taas mga bisan unsang mga butang tungganon, bisan unsang mga butang matarong, bisan unsang mga butang putli, bisan unsang mga butang hiligugmaon, bisan unsang mga butang na maayong kadungganan, kung adunay Dios nung gahom o kung adunay pagday, una-una kini mga butanga. Wa agsuwat si Apostol Pablo sa katapusan ng igsoon, bisan unsang mga butanga marites, bisan unsang mga butanga libakiro, bisan unsang mga butangang problema, bisan unsang mga butangang hugaw, una-unaan ninyo. Wow! Ang ipanunang mga ninyo, abi ninyo, same tahalos o opportunity o privilege nga nadawat gikan sa inyo. I'll prove it to you. Maurang Diyos nga nagpalansang sa krus. Yes. Maurang Diyos na. Nari mo Diyos nga laing nadanap. Deklaruhan niyo, sinamoy laing Diyos. Same ratag adlaw, same ratag buwan na nadawat. Atong nakita, gipahayag sa Ginoo. Same ratag. Pero ano nga yung mga Kristohanong dili malampuson? Tungong kiwas na kadaog dili. Huna-huna. Di ko magamit yung laing tao. Pero pati na-honest ko, bahala ko sa inyong bati ang inyong ingaan sa ko. When I was in high school, senior ko primero, sunod guitarist, sunod bass guitar, sunod keyboard, sunod lead guitarist. Kapag mo, di pa ko yung busy pero independent. Ako gini yung puno, diyan ko na nang dito sa nagtudlo ko dito sa bayan. Daghang panahon na nagduyog ko. Duyog ba? Sa simbahan. Dili sa diskuhan. Simbahan. Tuyog. Nagdahig sila sa Ginoo sa akong pagduyog. Ako una-una, nasa chicks. Chicks boy, gini. Retired chicks boy mo mga kaisunod. Kapahiyo ba mga laki? Sige katawag, rumigot na ako. Kunan pasuta, I am the most honest preacher. Sa ako na yan. Ako na yan kuno. Many times ka nagduyog ko, even nagkanta ko sa pulpito. Kuyawa. Pero nasa kong noon ang mga hubo na babae. Sorry nga, maging honest ko, maging ano naman, ang pinakadakong labanan, the greatest opponent is our body. But the greatest battle is in our mind. I will tell you, kung di matarong ang imong utok, di ka magkana ay tinuod na pagpasalamat sa Ginoo. The more na di ka maglibyuhan ang imong muna-una, huwag mo gawas na tinuod na pagpasalamat. Apat sa nang imo ng malibyuhan, whatsoever things are true, whatsoever things are just, whatsoever things are honest, whatsoever things are lovely, whatsoever things are of good report, think on these things. Amen. Dapat mo na itong muna-una. O ito na yung pangutanan na sa mga kaisunan. Pila mo ka na pila kayo ngayon magbasa ng Biblia at John. Nagbasa ng pasurang ok-ok. Praise the Lord. Yan na lang. Sa tibo, pila man ka oras na itong magmata kita. Sa 24 hours, sobra pa siguro anak. Mata-mata kasagaran, labi na sa mga tigulang, mata ng mga 4 or 5 a.m. So matuog mga 7 or 8. So natin mga pila ka oras, mga nagmata ta. Ang tanong mo ni,
ato bang naisip ang Ginoo sa ng mga orasan? Basta, nagkaroon na tayo Ginoo kung malimba. Oh, pinuwin ko man eh. Pinuwin ko man eh. Praise the Lord. Kailangan i-practice na to everyday ang atong una-una. Kaya ang pagdaog tinud-anay, dili sa realidad, kundi magsugod sa una-una. Kaysa dihang nadaog na ang imong una-una, dali na lang na i-apply sa imong kinabuhi. Muna ingon ni Santos Pablo, mga kaisunan, be not conformed to this world, but be ye transformed by the renewing of your mind, that ye may prove what is good and acceptable into the eyes of the Lord. Hallelujah. Kung namatay ampo, adlaw-adlaw, Lord, tabagi ko kagulahura sa mga huna-huna na imong ginahimutan, sa mga huna-huna, Ginoo, karayan sa mga kabayan. Help me, Lord, na dili maguna-huna sama sa kalibutan, na dili mangandoy sama sa kalibutan, na dili mag-isip sama sa kalibutan. Yes. Amen. Kay posible man kang naa sa simbahan, pero una-huna ni mo worldly. Right. Amen. Yes. That's right. Kaya kung prove ka this, ikso yes, tinuod na. Tell me who your friends are and I will tell you who you are. Effective na. Resultihan ka mo. Si Lucifer, wak pa'y Lucifer. Pero nga na-influence siya pagka-Lucifer. Kung ano yun? Huwag nag-convince siya, huwag amigo si Lucifer. Pero ano na-imo sa Lucifer? Bisan ni ay nakasalamin. Kung ano mong una, di panggangit. Manukit kakit. So Lucifer, tagalangit. Ito talawag niya muna, rebuilding sa Ginoo. Huwag na posible po ganaka sa church. Ang atong una-una, nasa mga kalibutan ng mga look at the world. Kamay salamat karon ganiyata. Ang kalibutan karon nag-andam na sa ilang mga ilimnon, sa ilang mga pagsayaw pagudyaka. Hallelujah, mga pag-inom-inom o mga bisyo. Apat diyata Lord, una matapos kinito iga. Ang pupuno na ako mga natin sa mga pagpasalamat. 365 days. Imo ko giyapingan. 365 days. Imo ko giproteksyonan. 365 days. So, ikiapon ko. 365 days. Wag ko aksidente. Wag ko disgrasya. 365 days. I'm still alive and kicking. I'm still alive and kicking. Thank you. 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 Ato bang palakpakan ng ating buhay niyo? Kalimti ang mga baki na butang, o ginong-dumi ang mga maayong mga butang. Kalimti ang iyong mga kapagyasan, o ginong-dumi ang mga kaayos sa Ginoo. Kalimti ang mga sulti-sulti, o mga sugyot na nakapasakit sa iyong dugan, o ginong-dumi ang kaayos sa Diyos. Sa inyo. Come on, nato pang dahil lang yun. Hallelujah. Dili na to puno na natong mga baba sa mga pagreklamo pagbagulbul. That's right. Alam niyo po mga kapatid, hanggang ngayon, yan pa din po ang problema ng church.
Kung ano yung problema ni Moses dati, yun pa din po ngayon ang problema ng church. Alam niyo po, kaya nagtagal sila sa diserto. Imbis na maglakad sila within 40 days, kaya lang pong lakarin. Pero bakit umabot ng 40 years tungkol sa ilang pagkabagulbulan? Amen. 40 years. Imbis 40 days, na 40 years ang ilang biyahe. Sad to say, ang gikan sa Egypt, wag nakaabot sa promised land. Right. Yun ang nabasa, why nakaabot? Ang nakaabot sa promised land ng mga ang Canaan, katurang na tao dito sa wilderness. That's right. So yun ako. Tell me, kung na nakaabot dito, magikan din sa Egypt, wow! Bisag guys, si Moses mga kaiso. Ang saad sa Diyos kang Moses, ako ni Isutan kadali. Nakaabot bagit si Moses sa yutang saad. Wala. Pero ang Diyos matinudanin. Kabalo mo, si Moses nakaabot yun. I will prove it to you. Sa panahon ni Jesus Christ, sa nag-ampo siyang hihila, naabot si Elias o si Moses. Kabalo mo sa uktos Kanaan. Ang Diyos matinudanon sa iyang masa. Yes, di man siya buhi na nakaabot dito, pero at least gituman sa Diyos ang iyang saad kang Moses. Nga naman, ang Diyos nato kaya naghalang matinudanon. Ang Diyos nato kaya naghalang nagabarog sa iyang mga tulong. Pagkako na ang mga tao, ang Diyos di Diyos mumakak. Ang Diyos matinudanon. Ang Diyos matinudanon. Matinudanon. Faithful siya kanunay siya. Pero mo anong most of them mga pag-abot? Bagulbul. Bagulbul. Bagulbulan na. Puragaba. Mao niya, sa akong asawa, ako ang gamiton nga example. Love. Ay, nagbabayan na ba? Pero mao ni personal, 1 year pa man ni kapin sa kaminyo na mo. Nga 8 months pa ni will be the first. Padung natin. Junior man ko man guys. Ito, padung na 20 will be the 20. Joke lang na. Pero mao ni ang gihimo personal. Pag waga ni minindot ni Suji, hilong kayo. Masuko siya, maglagot po ko. Bisag sukol. Madugay mo, bubukang iba. Uy na. Bangtana ko asawa. Mo ni sikrito. Kung wala ka ng magandang sasabihin, zip your mouth. Siratin yung baba. Kung wala ka nindot kay sulti, siratin. Di kayo magsigig. Kung wala ka maglubos mo na. Ingon ang amo, Day! Nasir na ba rin mong gate ito, Day? Ingon Day ng maid nga, Human na madam! Ang katong ditong kusina dapit, imo na ba nasiran? Human na madam! Ang katong dito sa parkinganan, imo na ba nasiran? Human na madam! Ang katong dapit sa kusina, ang dapit sa kwarto, imo na ba nasiran? Human na madam! Basi napay o masiri, imong baba na madam! Sige, magkakawal. Tanawa ha? Tanawa. Mao na akong i-advise ninyo, isip evangelist. Pila na galing akong 6 times na akong ibasa ang Biblia from Genesis to Revelation. Ano na akong i-advise ninyo? Ayaw mo pagtuntuhon lang, basahan ninyo suwayi bisag once lang from Genesis to Revelation. Dagan mong mga katunan. Nga naman, ang Biblia na ingon mga kaisunan nga sa dihang mag-delayed ang tubig. Reklamo sila, ay mo ginaati na! Minuto ito! Sa pilotos may bro! Okay to! Des kakaon me! Tama rin anak, o pagkamubot. Hindi kitong kwan sa kalibutan pa kay kung sa'y sulog, may problema. Rin Pastor Di Rosario,
Walid dayon kita to ha. So loob kuan, ubag-ubag, walian benta igoday ko. Bila na bitaw ta. Ganun sila tagauyon sa tupag alaga. Ang atong iskutan nagkagahapon. Right. Right. Ay mas tindot dito sa kita sumuna. Hala, ipangampo paro imong kaulawan no. Pamali sila. Dito gitala gini mo dire. Ano mo may pakyon? Dito to Egypto. Tanaw ha, sila rin nagampo. Aron may hatagan sila deliverer. Sila may nagampo. Pinusin na sa deliverer. Pawami si Egypto. Paghawa si Egypto. Lord, balik mo dito. Mayabang ang ginawa na sa inyo. Nagiskot gihapon sila sa Egypt. Huwag gihapon sila ka-move on. Murmurings magihapon ang ilang gibuhat. Iyo sila, nagutman mi dire, nauhaw mi dire, mamatay mi dire sa kauhaw. Pero ang Biblia nagingon, sugod pas pagawas nila sa Ehipto, huwag din sila pasagdin sa Ginoo. Ang ilang mga sandalias, huwag madulot. Ang ilang mga pisti, huwag madulot. Sa adlaw kay taon, ato na yung managikan sa langit, ngayong paulan sa Ginoo. Huwag yun sila pasagdi sa Ginoo. Pero kung sila ay pasundiyon, ipasagdan sila sa Ginoo. That's right. Amen. Ang Biblia klaro ka na Ginoo, huwag din sila pasagdi. Huwag ganit painit eh. Papainit eh. Adunay pillars of cloud every day. Every night, adunay pillars of fire para muhayag. Kini mga yawan, kini mga hinawayon, bisag unsay may tabo, hinawayon yun. Kana bitaw mga reklamador, bantayin ninyo. Awa mong kumaswito sa inyo. Dini para ninyo, para ni sa uban. Wanas taga diri. Pero kini mga hinawayon, mga hilig mo reklamo. Tadaan mo bugba, reklamo. Tadaan mo pansit, reklamo. Dili. Tadaan mo kalig, reklamo. Kalig ka. Bantay na. Dili satisfied ba sa gihatag sa Ginoo. Ngayon naman murmur magiging ako. That's right. Amen. Pero kini mga tao, ingon ni Santos Pablo, I learned to be content. Akong gi-practice akong kaugalingon nga magtakbo. Hallelujah, bisan unsay mahitabo. Kung ginamos ang sudan, salamat Ginoo. Kung pansit ang sudan, salamat Ginoo. Kung ay sudan, salamat Ginoo. Bisan unsay mahitabo, ang magawas sa mga natin. Thanksgiving, praise, worship, ang magawas sa mga natin. Huwag mga bati nga butang. Yan mga ginahuna, mga nindot ka butang. Ang magawas sa natin, mga nindot ka butang. Amen. Gawas na sa ito. Amen. Move on na. Padayo na. Ayaw pabilin sa ito. That is why sa mga baguhang nangalatag, listen to me. For you, nga dili na mubalik sa imong dating kagahapon, burn the bridge. Sabot mo burn the bridge? Sunuga ang tulay. Para wala kayo balikan. Ikan kas kalibutan, italo ka. Sunog ang tulay. Para wala kayo balikan. Kaya kung magsige pagtanaw sa tulay, hindi mo mong balik ko dito. Pastor, hindi pwede mo langoy, sunuga ang dagat. Yung ang Biblia malayo, ayun ang kantang malayo na ang iyong naratibo. Wala ka nang babalikang muli. Sa mga elders diri nga church, wa na tayo balikan. Dugay na tang nangalagad sa Ginoo. Ako na ning lubos-luboson. Ang sabutingog, ang kakapusang trompeta. After this, just move on. Just move forward. After this, after this, after this, after this crying, after this heartache, after this hurting, hallelujah,
Hallelujah. Ako na ay kalipay nga moabot dito sa langit. Igsunog igala at miinging kahaponon. Hallelujah, ang iyong ubos ka lagad nag-challenge kanunay ganinyo. Nga di ang isulod sa iyong unahuna. Ang mga nindot nga butang. Nga di makapatasig kaninyo. Ang iyong isulod sa unahuna. Ang mga nindot nga butang. Nga di makatapang kaninyo. Aron makapus sa papatayon sa unahan. Ang iyong huna-hunaon kanunay. Ang mga butang, hallelujah. Nga di mo'y makapapus kaninyo. Aron magmaisugod. Atong maroon maging determinado pa. Maunay dapat natong huna-hunaon kanunay. Amen. Kung dili sakto ang imong unahuna, dili sakto ang imong buhaton. Kung dili sakto ang imong buhaton, dili sakto ang resulta. Kung dili sakto ang resulta, mapahawak ka. Bago matapos ka ng year, muna akong i-challenge. Think on these things. Siguro this year lang o last year ba, hindi na ko sure. Yabot nga, ano yung mga panahon ba discourage kita? Kasi pastor, kung sa mga kagrimasting kayo naman. Discourage ko mga exo siguro mga 2 days or 3 days. Nang discourage bitaw nga, sometimes mura maabot na sa punto, di mo pang palabanan, nga di na kang tuhin mo. Discouragement kita, discouragement kita. Magkabalo mo, sabta dito ko sa kwarto mga iso. Kasi kung bigahig ka, hindi ba diskawa mo ko yung mga diskawa mo ko yung mabugnaw na ganahan kaya kung mo ampo. Kita na mo, sister, sa'yo lagi karoon na nimba, nabugnaw ko. Wah, diba? Sister, garong sige lagi kagpasting ko, nabugnaw ko. Wah, hindi ko ganahan mo ampo, pastor dal. Ano man yan? Mag-discourage mo. Ano ninyo? Naihunos dito ni na kwarto na maroon ni Pastor G. Pwede dito. Sana? Druet. Nai-druet dito mga iso na katong 2018. Katong, bindahi sa akong kamot katong nabakan kong bitin. Wala ko to labhi. Wala ko sa ako rin gilungkot dito mga iso na gibutang sa druet. Ako sa ito ko unahog na nablihan ako. Ano pa kung napa ko gipangita ko, di ko sure. Pag-ablin ako, nakita na ko itong bilahi. Ito nabakan ng bitin mga ismo. Sabi nyo, nalargo gawa akong discourage mo. Nga naman, nainumduman ko. Nga katong bilahi o pagipog ko sa akong kungka mo sa napakan kong bitin. Inakibuhin ko sa Ginoo. Tulog ang akong mga luha. Lord, huwag ko'y katungog na discourage because you are so good. Yes. Ikalimtan na akong dagan akong mga panaan, dagan akong imong mga nabuhat akong kinabuhin tayo man, Lord. But this time, akong hinumduman that you are so good. Maayo kay ka Ginoo. Maayo na kayo karon di ka simbaton. Maayo na kayo karon di ka datigon. Maayo na kayo karon di pasalamatan. Maayo na kayo ka karon dili ikuboy. Maayo na kayo ka karon dili bukoy ako abil. Ginoo salamat. Wa man ako magusto yung kanang butang. Pero mas nilapaw ang imong kayo. Imong kayo. Nagapahinusol. Imong kayo. Kinakabi ko. Imong kayo. Hallelujah. Jesus. Basta na. Nahilundong ko sa butang nagisugod sa Diyos kang Moises. Every time ginaa sila ikadog at nunay ipakuha sa Ginoo. Ang mahinuhan dumanan. Amen. Nilabang sila sa Dead Sea. Ipakuha sila ng mga bato.
diwata. Mahinduman kayo sa Ginoo. Amen. Amen. Don't remove your ancient landmark. Kung naa ka mga gilubyo, mga problema ang nagyan nga girescue ka sa Ginoo, pagbuhang memorial. Aron every time nga makita mo, dire itong panahon nga giayo ko sa Ginoo. Ini itong disgrasya akong isunod. Sa mga disgrasya ko ang panwak ko mga tayo. Maog ining lugar. I feel the Holy Ghost. Maog ining lugar. Nga dire ko giayo sa Ginoo. Dire ito panahon. Nga dire masaylo ko. Nga dire ko sa Ginoo. I feel the Holy Ghost right now. Dire ito panahon. Nga dire ang Diyos na nagpapamayo sa akin. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Jesus. Rabasika Ramasalahay. Hallelujah, hallelujah. Jesus. Pila na lang ka oras, 2024 na. Please, hinumdumi ang kaayo sa Ginoo. Ayaw to, hinumdumi ang mga bundang na pati sa imong kinabuhi. QPC del Rosario. Come on, hallelujah. What I like is something that Lord. Thank you. Thank you. When I am down, you lift me up. Thank you. When I am in my sick bed, that you healed me. Thank you. When I was in discouragement, that you encouraged me through the Holy Ghost. Thank you. Sa dihang na backslide ko, ang nanimo kong giriski.